Ibang balita, muntik na pong masunog naman ang isang bahay sa bahagi po ng PNR site sa Dagupan City matapos magsimula ang apoy mula sa itinapong Posporo. Ayon sa binatang nakatira sa naturang bahay, itinapon niya sa basurahan ng Posporo ang kanyang sinindihan sa pag-aakalang tuluyan ng namatay ang apoy. Ngunit sa hindi inaasahan, unti-unting nagliyab ang basurahan hanggang sa madamay ang isang plastic drawer at ilang gamit sa loob ng bahay. Batay sa pahayag ng kapitan ng barangay, agad na humingi ng tulong ang biktima nang lumala ang apoy at madamay ang mga damit. Ginamit umano nila ang hose ng tubig ng pang-car wash upang agad maapulang apoy at maiwasang kumalat sa mga kalapit na bahay. Agad ding responde ang Bureau of Fire Protection Dagupan upang masiguro ang kalagayan ng nasunugang bahay at tiyakin na hindi na muling sisiklab ang apoy. Wala namang naiulat na nasaktan sa nasabing insidente. IFM News. IFM News. IFM News.